lumang bisikleta na mahigit 90 years old. 1960s Volkswagen Beetle na malimit ng makita sa kalsada. At violin na mahigit 300 taon na ang tanda. Ang lahat ng yan, pagmamay-ari at nai-preserve na isang Kapampangan dentist na si Dr. Peter Salazar. Ilan lang yan sa kanyang mga vintage collections na nakadisplay sa kanilang tahanan. Kwento ni Dr. Salazar, bata pa lamang siya, mahilig na siya sa mga lumang bagay. Hindi raw kasi ito bago sa kanyang paningin dahil maraming antik na mga bagay sa kanilang bahay noon. Maaga rin daw niyang sinimula ng pangongolekta ng vintage items at ang kanyang unang koleksyon ay ang 1930s na BMX bike. May na-acquire ako, grade 6 ako, isang bike isang BMX bike na lumari siya pero na-restore namin with the help of my father. Nanggaling din ito sa pinsan niya na parang yung kamukha siya nung ginamit sa pelikula E.T. na bicycle. Yun ang ni-restore namin. That was grade 6 pa ako. No? Ang pinakamatanda naman sa kanyang vintage collection ay ang 1715 na violin na minanapan niya sa kanyang mga ninuno. Isa raw ito sa kanyang pinaka-iniingatang koleksyon dahil sa sentimental value nito sa kanilang pamilya. Tulad ng kanyang lolo na nagmamay-ari nito, nag-aral daw ng violin si Dr. Salazar upang patuloy na magamit ang instrumento. Iba raw ang saya na naidudulot ng pangongolekta ng mga lumang bagay kay Salazar. Ang kanyang interest ay mga bisikleta, violin at Volkswagen. May 10 siyang vintage bike na 1930s at 1950s, 2 Volkswagen Beetle na 1967, 1973 Super Beetle at 1969 unrestored, at 6 na violin na 1715 ang pinakamatanda. Lahat ng ito nagagamit pa raw. Ang kanyang mga koleksyon, talaga raw hinahanap pa niya sa iba't ibang lugar sa loob at labas ng bansa. Ang nakukuha ko dyan, yung fulfillment ko. No? Masaya ka pag na-collect mo yung isang bagay na related sa'yo na dati mo pa siyang pinapangarap. Sana magkaroon akong ganito. Meron kang sense of passion kasi sa isang bagay na yon, yung nakukumpleto ka. No? Nakukumpleto ka para kang pinanganak nung unang panahon na gusto mong ibalik yung time na dapat nung unang panahon ako pinanganak para itong item na to, ngayon ko siya nahawakan na bago. So, yun ang nakukuha ko sa pagiging isang collector sa mga antique. Luma man sa paningin ng iba, pero hindi matatawaran ang halaga ng vintage items. Sa katunayan, hindi raw biro ang presyo ng mga ito. Mahal siya kasi you are preserving the history. Pinipreserve yung history for the next generation. Yes. Para yung ating sunod na generasyon, makikita nila, uy, ganito pala yung itsura ng 1967 Volkswagen Beetle. So, ganito pala ang 1800s violin. No? You're preserving the history. At the same time, meron siyang connection sa mga collectors. Kanya nagpapamahal siya. Ang mga koleksyon na ito, mas naging makabuluhan pa raw kay Dr. Salazar nang magsimula ang pandemya. Siya man ay pansamantalang natigil sa paghahanap buhay bilang dentista dahil na rin sa banta ng COVID-19. Sa mga panahon na ito, malaki raw ang naitulong ng kanyang vintage collection upang labanan ang lungkot na dala ng pandemya. Sila yung parang nililinis ko sila everyday, no? Tinitingnan mo sila, na-enjoy mo sila. Parang nagkaroon pa ako ng maraming time to enjoy my collections. No? Haharap ako sa isang tabi, nandito yung violin ko, i-play ko siya sa maghapon. Minsan maghapon, yung Volkswagen Beetle lang kinakalikot ko or something na ginagawa ko, yung bicycle. So, parang na-maximize ko yung time instead of thinking na magiging negative yung thinking mo na bakit ganito yung sitwasyon. So, parang naging okay naman dahil yun sila yung nawala yung stress ko dun. Sa likod ng bawat koleksyon ay kwento na may koneksyon sa kolektor. Ngayong panahon ng pandemya, tulad ni Salazar, maghanap raw ng bagay na mapagkakaabalahan at dito ibaling ang atensyon. Tulad ng pangangalaga sa ating katawan, huwag ding kaligtaan ang pangangalaga sa ating pangkalusugang kaisipan. Angelica Cara, CLTV News.